Kaya huwag mong mag-alilangan pa na pindutin ng subscribe button and hit the bell button. So for today's vlog guys, gusto ko munang pasalamatan ng app na Mobizen sapagkat ngayon po ay ito ang ginagamit kong pang record kasi wala pa po akong matinong camera para sa aking YouTube channel. So pagpasensyahan nyo na guys kasi mag-tutorial po muna tayo ngayon, and yung tutorial po natin is all about load. So sino po ba yung gustong magkaroon ng libreng load? Syempre di ba lahat naman po tayo gustong magkaroon ng libreng load. So ilalagay ko po sa description below yung aking ginagamit o yung app na gagamitin natin for this tutorial, which is yung Den. Ilalagay ko po yung description below para pag pindot nyo po, nandun na po kagad kayo sa website na yun at madadownload nyo kaagad. So ano pang hinihintay natin? Without further ado, simulan na natin. So pipindutin po natin yung Den. So habang naghihintay tayo, ayan. Okay, no internet. So kailangan po natin ng internet yan. So open our mobile data. Kasi guys, mahirap lang kami. So ayan, nagpapaload ako everyday para lang magkaroon ng data at para magkaroon ng magandang content para sa inyo. So ayan, meron akong account kung nakikita nyo. Pindutin natin tong account na to. So waiting po tayo. So bumabagal po ang ating data. Yan. So ayan, bigs na sayo po. So kung meron na po kayong account, ilalagaut ko muna po siya guys. So ilalagaut natin. So ayan, join the Den community. Kung wala pa po kayong pindutin nyo po yung register. Yan, tapos ilalagay nyo lang po yung number nyo dyan. Halimbawa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So ayan, number. Tapos click nyo po tong arrow na to. Tapos magbe-verify po yan guys. Kapag nag-verify na po yan, bigla po kayo magkakaroon ng libreng 510 coin. So yung 10 coin po na yon ay ayun po yung pinako-convert natin sa ating load. So para po tayo mag-earn, pindutin nyo po tong earn na to, tapos pindutin nyo po tong day 1. So ayan, di pa pala ako nakapalain. So I already have the lit or registered account. Ayan, so register account po tayo 93006778778. So click na natin ito. Nag-request time out po. Wait lang, ayan. Tapos mag-verify po yan. Hintayin nyo lang po. Tapos may lalabas dyan. I-allow nyo po yun para mag-verify po natin yung ating ginagawang account. So hintay lang po tayo naman hanggang 45 seconds. 45 seconds hanggang 1 minute po yan. So kapag nag-verify na po siya, maglalagay po dyan success. So ayan guys, kung sa mga di nakakaalam, meron na po ako ngayong Facebook page. Search nyo na lang po Breaker Bricks. So ayan, retry po tayo. Ayaw po kasi mag-verify nung aking account. Tingnan nga po natin baka po kasi mali yung number natin na ilagay. 093006777878. Dali pa natin yung arrow daw. So ayan guys, balikan ko kayo mamaya. So ayan guys, dito na tayo ngayon at nag-verify na po yung hinihantay natin kahapon. Sorry ngayon guys kasi dito na to ngayon kasi nawalan po ako ng load, nagpa-load po ako kanina.
So ayan, habang naghihintay po tayo mag-loading yan kasi naglo-loading pa rin. Ayan guys, gusto ko lang humingi sa inyo na sorry sapagkat naglalag pa yung phone ko kasi local po ito. At ayan, narinig nyo guys, lobat na ako. Ayan, so account ko po. Yung bricks na sa'yo po na sinasabi ko kahapon. At ayan, back po natin. So, may titingnan po tayo ngayon pababa. Hanapin po natin yung ating nationality or yung Philippines. So, ayan, hinahanap ko lang po yung Philippines. Pero kung di nyo po mahanap dun sa mga logos, just click the see all packages. Yan, loading lang po. Hintayin natin. At habang tayo naghihintay, maraming salamat sa mga nanonood na loyal sa aking channel. Sapagkat ngayon ay nandito ka pa rin at nanonood sa aking channel. Yan, hinihintay natin ang pag-loading. Yeah. Ayan, di pa nagre-respond. So ayan, wait natin, tapos hanapin natin yung P for the Philippines. Ayan, hintay natin. Naglalag pa po yung phone ko. So ay kapag purchase. So yun pa, marami na pong na-purchase dyan. So meron pa naman po dyan sa Globe 1 gig. Meron po dyan mga dent coin na kailangan yung maipon para makapag-transact. Palit ano na para ating ma-claim ang ating reward. So ayan, tumatagal ang ating load kahit kapapaload pa lang natin. At kung makikita nyo, medyo lag pa yung phone ko. By the way guys, sorry kasi di ko na-post yung part 2 nung aking travel vlog sa Samland, pero mapopost ko rin siya. So ayan, ito yung ating notification. Ayan, lag po tayo ngayon. Pagpasensyahan nyo na. Still waiting for our reward. Ayan, sorry guys kasi ganito yung boses ko ngayon. Medyo naglo-loading pa din. Sobrang tagal na natin naghihintay na mag-loading to, pero hindi. Ayan, binak na lang natin. Sige, i-back mo lang. Ayan, naghintay pa rin tayo sapagkat naniniwala tayo sa kasabihang maghintay kahit papaasahin ka lang niya. Pero sa mga taong in love ngayon, papasahan all ka na lang. Ayan, habang naglo-loading siya, maghihintay tayo ng napakatagal. Sa paghihintay mo, mapapagod ka ti-exit nitong video. Pero huwag kang mapagod kapatid. Umasa ka na meron pa rin itong kasunod. So ayan guys, dito na natapos yung ating pinakang video. Sana nag-enjoy kayo, and if you did, please like and subscribe. Bye!